natin mga pumatron. Karang ito daw pag ginulit niya nang kanina pa. Kabisado to niyang kada bulan ng pizza. Meanwhile, Di naman. Inulit. Yung tadi. Balay. Kaya ito pag ginulit tayo. Bibiling na mo lista ko na patron niya na. Oh, di kindara ko. Di kita daw. Yo, saya kakabalin mo kas pala ako. Ko naman yun. Hindi man. Kalogon. Kadus kita yan ay kadus. Kadus na ano kita at kapatron sampalo ko na. Dire kita sa pala kaya takuranga. Pagido kadus yan na ano man ano. Ayaw mga paternat ko ganun. Oh, ito pa sa. Sakto. Ato tayo ka patron. Ito tati ka katro. Dudungi nga daw kay pa ka mga limot. Ito natin. At buhat kay anti-desperation ako. Kay kadus yan ano. Serbiyon talugod ka na balay. Okay, ito Okay, okay. Bangin mapariwan na doon nakita takurang. Pinamiling kita kung nakita mga matron niya at bubuhaton. Sino kilala ni mo yung oropon? Kagato, papakyan na kita kung tira mga sura. Sakto ito. Pwede. Ano, okay tayo? Okay. Okay. Nakatita takurang. Okay. Oreklorot nga mga. Pinamiling kita. Hindi kita maharaman yung balay ni Kuan. Yan, amo tatlo ba? Oh, sige. Para masabtan tagiyan may mga araw ko waray. Sige, babalay-balay yun na. Tumapakyan na kita mo. Mag-aaraw gira. No. Sana yan yung tuman. Yung grabay. Ay, guys, talapalo. Tara daw. Pakianan ka. Stop! Hey, bye. Bye-bye. Yung ano? Sir, magkaya. Kaya nakalap ko man. Ako naman po. Ito, ito man ako na. Hindi ka ng tubig. Ang ka nananot kuryente. Hindi. Kaya naman. Magsusurbi kami kay di magpapatro magkumayan ako kung anti-desperas man kumayan. Napakaya na lang kami kung mag-aarog kamayan ako. Mag-aarog. Mag-aarog kumayan. Sige, ano mati? Kuan, ano ti? Napakaya na gad lang kami kung ano ti yung mga lulutuon bagay para Lulutuon? Kami. Papansit. Kawan man na nagang kuwan. Oh, sige sir, pansit. Pwede. Silit yung pato. Pato. Dito, paborito ko pagod dito niya. Mayari ni mga layulak. Hindi ka nalugod. Diret mo go. Oo. Makakaon ko pala ito. Sir, yung patron, minaniyo pa yun. Ano pa yun naman? Gago! Happy rin man. Ito ba lagot man? Ayaw lang bagong naliwat ha? Wala niyo sa miglit. Sir, wala ka mga rin lang. Wala ka, magulagot ko ba? Reverse. Mabalik ka mo? Ada, sir, ito nga kuhan, patron, sigurado kung gumagawa ka. Pagaling na lang mo. Sige, sir, makinig ba ito? Kaya ka din na tayo masisira. Tanaw, sir, mabalik ako. Ano problema? Sir, alamat kang nga rin. Max. Kanok. Sige, sir, ang mga salamat pa ini. Makanikalik ka kang Salamat. Salamat. Hindi na kita sir. Ito sa balay ha. Kantang yan, alikmakaw nga natin ka-4. Ay, sakto lang kaya ni ma'am. Ma'am, kaya ko lang. Susubihin ta kami. 44 kung mag-aarok ka. Magkano ka ng motos pa? Ito rin patuloy natin kami. Ate, niluluto niya na ngayon ng patro. Nakasawa na manisin nila anak. Oh no! Ano pa din mo ba? Mga manila man mahal ko lang, kaya unang muna pa lang. Kaya nakatagod ka. Dili kay isusurbihin ta ko ng kami kunahin kami mga matron ba? Magalat ka rin. Rin na, may rin na. Ambot lang yun. Bagay maging emperador na lang. Kaya mga problema na ba niya itong mga bisita. Emperador Oh, ito sige pa mo, pa pagpito kita. Wala na yung sa miglay. mga service, mga bisita. Mahal yan na. Iskad lang ako ito baka pwede na. O kasi yung mga postura, pankuan talaga, panbarok.
Ibon basta. Amo ito magkita kami ang banisip patron. Oh, manis sila, manis. Kasi ko pa yung kanilti. Sige ma'am, salamat ako. Kanina lang kami ito di ka 4. Sigurado mo na daw may rin nun. Oo, may dala. Sige ma'am, salamat. Ikaw ang kumita, mon. Karong singo na naman, dali na naman. Oo. Sige ma'am, makali kami. Uy, sakto mo ila kaya nag-iinom. Ay, sir, mapingakulok. Pingakulokpan. Sir, nilibot ba kami? Kaya ano ba kami abot yung patron kung mag-aarong kami? Hindi sigurado nga ako nga nag-aarong. Sir, ano ba yung mga luto? Hindi na kami, okay, nagay daw. Lechon manok sigurado ni patron. Lechon na ba? Niluluto patron. Importante, may dalag kanon. Oo, para busog ka yun. Pansin, pagpapa ng buhay. So, sarap tayo. Ayunan nito. Bumba, para maliwanan nila. Bruh. Bago tira. Parang lahing banaw pa rin. Maniluwan. Mga luma. Galing saging, kamote, saging. Kamote, balangoy. Sure ka daw mo tiyo. Wala ito. Tailing-tailingan nga. Kung laba, laba ka diri kita yung house pa matron. Sigurado may painom. Ito pala nga, tatagayan na. Tatanggihan. Iba patron, dorda mo pa yun. Sigurado na kita, sigurado po mga patron. Sir, labot na tabat tingin mo. May painom. Kung magpapalas ka mo, mula ka na kita. Isan na to ba? Okay to ba yan na? Tumistiyo ito bakit pa? Motor, masabling kita. Ito barogo. Papulag tayo. Parasa. Ay, salamat. Sir, parasa ito ba? Oo, ito ba na pang-YouTube na mga to ba? Patron ba? Kamawara, kaya kaniyo ka na. Ay, din ano yun sir? Tigam ni address. Suna din yan. Suna din. Sunto. Sunto. Itumatam. Malaginabot. Barangay Malaginabot. Barangay Malaginabot. Okay sir, mga pwede yung barangay din ni. Barangay Malaginabot. Cibatang. Cibatang. Okay sir, ada. Salamat po naman. Kaya mato. Isusurbi kami patron, kunahin kami mga katarabang mapipiskuan bang mungpay. Wala kami mungba, dami yung doma, para sa pagkatiyo ito ba? Tapos kayo lugar-lugar na nila. Ay, tingulong niya lamig sa tingubutang niya. Sige sir, makan kami okay din. Salamat sir ha. Okay. Salamat. Bye. Asa okay na wala. Nag-interim ko ba kanito? Mag-aarap kaya nakapatron. Oo. Asa mag-aarap ka ano tiyo lulutuan? Bawi ada? Mag-adobo na kang bawi. Paborito mo kat mo ano? Alam, Pwede mag-bring home ito. Pwede mag-bring home. pwede mo talaga sa dubog. Ano pa sir kayo lulutuan? Lechon. Wow! Wow! Oh, pagod mo. Ano, magkatingkad ko ano? Salin lat ulo. Idada dong peperitong kung umata na. Ano pa sir? Pagdala ng bag. Oo. Paano sito ka ito? Hindi, ramat na. Kain ko, Mga peso ni... Hunting, dessert sir. Dessert. Oh, banisil. Oo, Dessert, banisil. Tapos kuwan. Lubi na natukan. Pwede na eh. Pwede na. Oras sa gabi ito. Lubi na natukan. Pwede na ito dessert. Sir, meron sa dessert. Tutukan na ito eh. Kung gugurugudti. Kumbaga salad. Oh, salad. Salad niya. Mag-ibuko salad na yan. Bagay ng silot. Siri logi. Warna isang naglit. Oh my God. Tirador. Tanong ka po ba yan? Kuwan. The wine. Oo. Gagana. In English lang to ba? The wine. Tapos kuwan. Ano mo? Sir, dapat ibigay kayo ng mga sektor sa kwenta.
Pupod na kami to. Ito naman na kami. Sila kayo makon na lang kami. Ano yung din nga? Street? Barangay street. Hindi mo tagpuan. Barangay street. Diri, kumpada. Ini miser, pagbalik na mo din yung Rayka. Barangay street di matagpuan, di ka na matagpuan. Tigam nun ta nalatat paggawas. Ano ka? Paggawas, tigam nun ta. Para diri kita mawarakay. Barangay di mo tagpuan. Ada, butiro. Bago, lechon, pansit, ngisi, salad, lug, tuba, lug. Okay na ito. Sir, kakanin ka lang magpatron na. Sige. Ang dami na lang kami. Oo. Nagsay. Sige, makali kami. Salamat. Sige, sir. Salamat. Mula ito na. Mag-interview lang ba kung mag-aarog ka din niya ng patron. Sige, sir. Salamat. Dali ka mo hinay. Ano ito? Oh, ba't bumitaw? Titinaw mo lang. Gago! Ang mga dagan nakapansin na kanina. Ano mga padayon kita? Mga pala kita. Dito yung may lechon. May baboy, may lechon, may banisil. Ang taka yun, may banisil. Puro restaurant. Kita doon, lagyan ka niyan dessert. Oo, banisil ko ng dessert. Dessert ba't na banisil? Kaya, hindi na. May titinawa lang. Sisabay na lang natin pag tinawa kanina. Yung kalurong ano. Pero kayo pagkabat ko, mag-aaral lutat na tao. Oo, sige. Tara. Sige. May tulad diba? Sige. Ano. Shit, ito na. Bye. Apay. Yes? Ate, pwede kayo pakiana lang. Pakiana. Pwede. Pwede kami sama ko. Nag-release niyo po ako. Disipid pa ako DJ. Sige, come in. Okay, sige, pwede lang ka mo lumingkod. Salamat po yan. Ano't atoy? Nakukaraw ko, nabilimpyo pa ako. Para patron. Kondel lang dito mo. Nagsusurvey ba ka nito about it patron kung nag-aaral ka? Araw? Oo, syempre. Kailangan naman mag-araw. Kailangan naman bisita. Oh, kaya, ano tiro luto niya ng patron? Uy, damo na. Para ano ito eh? Eh, susurvey ba kami kung hinot may damot araw, tapos kung hinot may marasa ng pagkaon, makato kami, kakato naman. Dapat ang pagmamatron. So, nagsasurvey ka mo para man matron. Okay, now 1, 2, 3. Pwede, sige kay. Damot amon araw. Ano tato na araw? May da kami ano tiyo karuyag. Gamot pagbuot kay para amo ta kiganda para kay Inudo na tapos, ma'am. Inudo? Minudo. Tapos, What is problema? Hindi mo ba yung sinug ba nga palisip? Silubin mo ba't silubin mo manisin? Sino ba? Imposible pero sige para imo. Para kay ano ba? Dapat iyo. Ikaw kuya, ano man wadat imo? Ano ting gusto? Pero, ang kita kung chocolate mo ron, wala nagmaga kung chocolate mo ron. Pwede, may dakot chocolate moron. Pero pwede ito ya. Sige, lista mo gyat ako. Dili ka pa lista ninyo ha. Ano pa? Kuay, gusto niyo yun. Biging ka. Makaon lang ka mo, di ka mo mapakaon. Mapakaon ako. Hindi, makaon na kami. Okay. Balik, gusto niyo inom, mapalit ang Emperador, vodka, Red Horse, ano tiyo bet? Sa miglet ka ako, tubat at tuba. Tubat, hindi mo kuya, ano tiyo? Sa miglet at. Okay, okay, pwede ito, baka ito. Akat bahala. Operativo ka, case. Balin kita. Go, yung dilo. Tidilo. Go, dito. Hindi ko ako na ka mo kanina nga. Bakit? Ito, ulit. Ako na nauna na. Ay, sige, ano pa? Ano pa? Sige. Kaya dapat yung bisita yung patron. Actually, damo, pero ipa-priority ka mo. Ito ka mo tagong kwarto. Uy! Ito!
Ano yung problema? Ay, may asawa ka liwat. Ako? Okay. Single and virgin. May dangin salad, patron. Sa salad ka, patron. May da kami salad. Ano ba't iyo ibang ako? Ano Krista na lang? Ako nang bahala. Hindi, wala yung makainit. Ay, ayaw. Kuya, pwede ka naman i-bring mo. Okay. Ito, kamutak. Ako tibig lang. Pwede. Tagtira iyo. 1.5. 5. Pero presyo ka na. Tutulong kasi ka mo. Bakit di rin ko kaya? Oh, but bultuhan na lang kami. 400. Okay, fine. Pwede. Sige. Ano pa? Mo, matron lagi, tati ko patro. Okay, di naman matron lang kami, magigikaw lang kami, tapos magiging. Mamatro kami mo. Kamu lang natulong. Sige, pwede. Mabubusog na ka mo, mauubog pa, may dapa ka mo motor taguro. Yan ang diniti yung street. Wali niya, Bukawan Street, Gogon Palo. Street pala. Buka ka na. Pwede. Shit. Ano? Yan at pwede ka mo di manguli, kwarto ka mo manguli. Punta disperas patro. Ang pidispirasyon na din ay. Oo. Magdidisco kita kwarto. Pamilis ko kami. Oh, tara. Ang kita pang ulit, milis ko din yan. Wala yung gusto niya. Libo, malitong. So ano Sige. yung plano? Tin, mabalik na lang kami ng patron. Bibigyan nila ako at least. Pag sure nga, di ka, kakaniyaw ka namon. Kabarangay, tagya ko sa yung Facebook. Ano? Kaya tagay mo Facebook ako. Number. Masigat na Di ba, tamang Facebook account? Di ba, Oh, ano yun? Di ba, Oh, di na lang kayo dumog. Okay, so. Tropa Pips TV. Oo, ang tama. So, ito man yung tawag. Tapilido. Pili mo po ako. Isinod na ito na burag na ako tapilido. Oh, sige, Ti, salamat ha. Kakaniyaw ka namon patron. Sige, ma'am. Hinay ka mo mga be. Salamat. Hinay. Hinay. Kakapit ko ko na ay tatagpuan ng ano yun daw. Paminsan daw kita kung nino tatagpuan. Kanina na ako yung tagpuan. Baka naman ano yung pato nga. Ano ka na kanina? Pato. Dito pato. Sakla nga ni. Dito, i-review. Ano ka doha? I-review niyo. Makapunta ka dito. Tingnan ko na baro. Mapulpul-kulog tayo. Delikado. Ito nga rin. Anak titinaw ba? Mato kita. Andi diyan ka ng babae. Baga mo, pega diya po din kakatuan. Babae. Ano ito kayo, kung kunahin kita magkakalugan, amot at kakatuan. Anak titinaw mo? Mato kita. Anak titinaw, kakatuan tayo. Bakit ano, may kami litson. Baboy, may litson, may banis. Papagdara ka pa minsan dubag. O kaya ang ulo. Ang ulong lechon. Nakaarupad to. Hindi na pagdaralaktan sila. Bagay, buta na ito. Sige. Abat pag kita pa itong tao, buta na ito. Mati ko, mas bit ko lugo din yung katuan natin. Anlas natin ang katuan. Mana di man. Bahay ta dito. Ang babayat. Bahay. Dito. Piniya chocolate mo rin dito. Ito. So kulit mo. Ako nalat katuan lugod na. Sige, ito lalakay. Sigurado. Magpupusog pa kita. Bakit to kita ito? Oo, katuan. Pusog kita. Kasi nga ni may kunudis ko nga ito ira. Hindi nga kita pa paulit. Amiris ko ira. Sige. Dito na lang kita kay. Ang bayad nila. Gusto ko na kita. Kakawin. Yan, may dapalat motor tag-urusa. Sige. Ano man, natin na kita ang bayot. Oo, sige. Ah, meaning, mga temprano lang kita ito. Agaan talaga po. Mas 4. Kaya mag-alarm ako alauna. Pagpurma lang ka tiyo sulod. Ay, ka magsinulod. Sugar light tiyo sulod. Di, Sa panos ka makidi. Jay, Para manuhuram ako. May buhok man at tuwan. Hindi ka katutok na bayot kayo. Sige. Pagpurma lang. Magsapatos kita kayo. Manuhuram ako. Sabara. Yung sigat ato kitang bayad katapos ka katuntalan itinawang ano yung kay Melitson. Mapay ka kay Melitson tapos may banisil katunta kita. Sige. Sige naman. Ano man niya na kay ngayon mo nagtagyan niya na puta.
No. Karon talaan ini. Sige, sige. Sige, Game. Diyan lang ito ka 4. Sige. Sige. Ay, ano eh. Ngalim kita ng mga... Ano naman yun eh. Tropa Peps. Assembly. Ano yung kuya ka man? Eh, na ako, makarino pa ako. Pare ka tumunta. Yung isa na lang tayo. Sa 4.